So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, ginawa ko tong prom-ish na soft glam makeup look. So, if you want to know how I did this makeup look, please keep on watching. So guys, umpisa natin sa paglalagay ng hair velcro sa ating buhok. Para kunyari beauty guru. Ayan. Hindi tayo masyado magdadaldal sa video na to ngayon kasi haba ng video ko dati. So, umpisa natin sa paglalagay ng moisturizer. Ito ulit yung eye white. Ayan. So, pagkatapos yung maglagay ng primer, maglagay tayo ng moisturizer, maglagay tayo ng primer. So, ito yung gagamitin natin. Ayan. Yung No Shine Mattifier ng Quick FX. Lagayin nyo lang siya sa part na may mga pores kayo or kaya yung madali kayo mag-oil up. So, ilalagay ko lang siya dito. So, ang gagamitin nating foundation ngayon is yung favorite ko. Ito yung Fit Me. Ayan. Fit Me Foundation. I'm in the shade 230. Natural Buff. Ayan. So, matagal na to. Hindi naman siya ganun katagalan, pero matagal na to. Ito pa yung panahon na wala pang yung pump. So, i-blend ko lang to ng sponge. So, tinanggal ko na yung hair velcro ko kasi nainis na naman ako. So, gamitin nating concealer is itong Maybelline Fit Me ulit. Yung concealer nila. Paubos na to. So, hindi maputi mukha ko guys dahil lang yun sa ring light. So, gamitin natin cream contours itong Careline Contour Stick. Ayan. So, guys, move on na tayo sa powder. So, ito yung gagamitin ko. Itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. So, for my contour, gagamitin ko tong Australis Sweet Like Chocolate bronzer. So, I'm in the shade Ganache Gold. So, para sa aking eyeshadow, gagamitin ko tong Beauty Glaze. Ayan, Perfect Neutral Eyeshadow. So, una kong gagamitin na shade is itong Sienna's. Ayan. Ayan. I-pack nyo lang sa lids nyo bago nyo i-blend. Now, pag na-pack on nyo na, gamitin nyo tong neutral na shade para i-blend. So, hindi na ako nakitiis guys, nagtali na ako. So, for my lower lash line is kunin nyo lang yung ginamit yung brush na pang sienna, tapos ilagay nyo lang siya sa lower lash line. Ganyan kadali. Ako hindi na ako kumuha ng iba pang product. Kung ano lang nandoon sa shade na iyon. Tapos i-blend nyo lang yan. So, for my inner corner, paghahalo nyo lang tong dalawa. Ayan. Before that, spray nyo muna ng mist yung brush nyo. Ayan. Tapos, kunin yung shade. Paghalo nyo lang. Ayan. Lagay nyo na siya sa inner corner.
So, for my eyeliner, gagamitin ko tong Careline Graphic Liner. Ayan. So, ano ko na to, gagawin ko na to off cam kasi hindi ko to kayang gawin on camera. So guys, ito na yung nakayanan kong eyeliner. As in, ilang minutes ako nag-struggle dyan para makuha yan. Eyeliner na yan. And nagpa-practice pa ako ng eyeliner guys. Sana maayos yung eyeliner ko. So, yan. So, mag-move on na tayo sa ating blush. So, ang aking blush is itong Careline All Control Blush On in the shade Starlight Shine. So, for my highlighter, gagamitin ko tong Vice Aura Glow in the shade Splendid. So, for my mascara, gagamitin ko tong Maybelline Hyper Curl Mascara. So, for my lipstick, gagamitin ko tong Careline Matte Liquid Lipstick in the shade Gotta Go. So, for my mist, gagamitin ko tong Lux Organics Rose Water Glow Mist. Lang. Takpan ko lang ice cup. Ayan. Ganyan guys. Patayin ko lang guys. Yun ang ating video for today. If you like today's look, please don't forget to hit the like button and don't forget to comment anything or any video suggestion you want, and please don't forget to subscribe on my channel and don't forget to hit the notification bell beside it so you will be notified whenever I uploaded a new video. So yun lang guys, bye bye!